Samantala sa ibang balita, 4 na kaso po ng pagkalunod na itala sa Pangasinan nitong Semana Santa. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Nasa 4 na kaso ng pagkalunod ang naitala ng otoridad sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan nitong nagdaang Semana Santa. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Sigupan kay Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Operations Head Vincent Chu, mula ang mga ito sa mga bayan ng Aguilar, Puzurubio, Rosales at Mabini. Yes, unfortunately, meron po tayong reported cases na naibigay po sa amin. Meron po tayong 3 na drowning cases. Patuloy po kami nakipag-coordinate dito sa ating mga local government units ukol po sa mga data tungkol dito po sa ating drowning incidents. Base po sa aming natanggap na situational report, meron po tayo sa Aguilar, sa Puzurubio at sa Rosales. Muling nagpaalala ang pamunuan na sumunod sa swimming policies upang maiwasan ang anumang aksidente. Binigyang diin ni Chu sa mga beachgoers na huwag maligo sa dagat kung nasa ilalim ng impluwensya ng alak dahil isa ito sa kadalasang sanhi ng pagkalunod na naitatala sa probinsya. Samantala, nananatiling nakaalerto ang ahensya sa mga pasyalan ngayong summer vacation. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.